For day 1, meron tayong tofu. Fried tofu lang ito. And then, sa sausawan, meron tayong toyo, onion, and lemon. This is bread. Sa loob yan, merong potato and beef. Bread na yan. And cheesecake. May natira kaming cheesecake, kaya pinabaon ko na din sa kanya. For the fruits, meron tayong apple, orange, sweet melon, and dragon fruit. For day 2, meron tayong steamed hotdog. So, hati-hati mo din para mas mabilis sa kanya pagkain. And then, boiled egg. Hati-hatiin lang din natin yung boiled egg. And then, dalawang boiled egg yung sinabakan ko. The next one is mooncake. This is mooncake. Nabili ko siya sa Walmart. Ini-steam lang siya para siyang palitaw na may laman sa loob. Yung laman niya sa loob ay red beans siya. Sweet red beans. Masarap siya. Lagyan natin siya ng broccoli. Yung broccoli, nilagyan ko na yan ng salt and pepper. For the fruits, may natira ko kahapong dragon fruit. Tinatawag din nila tong pitaya. So, pinaba ko na sa kanya na titirang dragon fruit. Then, apple. Na-slice lang natin yung apple para mas mabilis na makain. Banana. This is chicken sauce. Day 3, steam bun. And then this is steamed sweet potato. Hindi ko na binalatan yung potato kasi nandun yung nutrients niya. This is egg, boiled egg. Hatiin ko na lang din para mas mabilis na kasunod. This is menudo. Fruits, meron tayong sweet melon. Then orange. And lastly, banana.
Day 4. Mag-slice lang tayo ng apple. Ang apple, nilalagyan ko to ng lemon and salt kasi mas masarap siya at hindi siya nangingitim. Yung apple hindi nangingitim pag nilagyan mo siya ng lemon. Then, yung salt para pambalance ng lasa. Then, this is cucumber. Lagyan lang natin ng cheese yung cucumber para makain niya yung cheese na medyo maalat ang cheese na to eh. And lastly, banana. Then, ito, fried tofu ulit. Pwede yung tofu pwedeng medyo hindi siya well done na. Tapos, nag-ano din ako ng chicken nuggets. Nag-fry din ako ng chicken nuggets. Medyo matagal na siyang hinuha ng chicken nuggets. Then, steam bun. Nagugustuhan niya kasi yung steam bun. Instead of rice, mas gusto niya itong steam buns. Diba? Nag-add lang na ako ng broccoli. Yung broccoli, nilagyan ko na din ng salt and pepper. Then lastly, Mang Tomas para may sausawan siya ng tofu. Then, day 5 tayo. Mayroon tayong apple ulit. And then, orange. Ganito yung cut na ginagawa ko para isang subuan niya lang. Then, tatanggalin niya na lang yung balat. Mas prefer niya yun. And then, nag-request siya ng bread na may Nutella. So, isa lang pinabaon ko. Then, ito chicken. And tomato. Isang slice ng tomato. Isang buo siya, then sineslice ko siya, and then habang pinipirito ko yung chicken, nilagay ko na din yung tomato ng buo. Then, this is, nabili ko to doon din sa binibilhan namin sa Wmart. Nabili ko to sa Wmart. Para siyang palitaw. Parang choco palitaw siya. Masarap naman siya. Pero hindi choco palitaw ang tawag doon. Pero tinawag ko lang siyang choco palitaw. Ketchup. That's all for today's video. Thank you very much. Please don't forget to subscribe to our channel and hit the notification bell para updated kayo sa mga bago naming video. Thank you very much. Love you all. Bye.